koito. Ya, ayahan na ko na no rang kairom. Watay ko. Yakan mga irani ko ikay. Naitinan ako na, no? Ay, buti na ko yung uya. Kaya pa'y wari-wari di po kayo. Mas di po kangay ng kokongora. Si tapo may ampok yan, nakangati natin. The love story, ki. Ngayon. Sangkin ko, tayo yan ang buwan kakakako. Ako ba naman niya uray kay? Mga kewi. Pandamiya kung kaya na ko na ni kiday ko tinuruay yo. Sangkin ka nga ba niya urong-urong ang daswang? Nga nang bukibugin kayo na waray rong. Saan? Puntahan na kanuan. Ngayon na bang kayo nang dabigan ako yung kayo, ibugibugin na nanawaw. Natiran na ko roy. Nakiyak, paripun na yo ka na yaman. Kuwata na nung wayo. Puntiya ka gini pa ituwan. Pangaya na nung room. Nakana ka nga may room yung urami kay. Natiran kaya kakawa ko waris dite na no. Kay na no mena no iro. Kukaya rin po sumaya na pa na no. Okay na parang nanong gaya mo sumaya na nung wayo. Atay kita ko na pipayin, bari ka matuan ni pera dita kayo. Ay, kuwa to korak. Ya waki no ko tibog na kanuan. O ate ya ikay. Ari kira bura ya tangida. Keni puni kain tangidi ay puni merenay. On te taina. Awa ke pa ya ta na no na to wari chumman. Tawro ya meta. Wataya di Ribaura. Si te voy a pintar nim tangida mi ro. Ya, kay po si Tepo na nangay. Ake ko na rin mga taray arigirarikin. Ang kana to ate kuwan na to sinang gay di yer. Ngayon, sa tarayan ako nangaroy na. Ay kuwa. Apo ni men na riyan itatanga ate kay ni kakarapay. Awa kia pa iya pikuko ni ngene ni Ribaura. Ya, takaywa. Stibo ya kan bigogong. Ya mi so period. Warang may sorak. Kaya na meginan te ba yerbe ni biroto. Ngayro ya pon bigogong. Ko bigogong na ben ka nga. Sarawa tayo rum to ko pon bigogong ya dan. Ako mo ginay na begi. Ribaura, kan kawaya ko ikay. Yara ka kaya ibitakin tarakin. Koragi. Ay yorak ya ini nga. Kubaka ni bebe. Kupigo-go. Si Tepo sinaw. Ya pon bigogong. Kupigo-go ron nantay. Kuniron raw. Ay dako betang iray. Mga yekewiyay. Ikaw warang kami na suwayo. Kung kan, yaka nga ron namday-day. Sakawa ka nga. Sa punimaya katamyam. Taytang nasu. Nakataya ni merworo na tanam. No. Kita ba yun ang kanimeruruwakin na niyang koy? Oy pun tira ko nang meruruwakin na. Ako kamay siya. Pangahina pa punto ko ang tipo ito. Umandang niyo mo sinawaw pa. Ama sinipeta mo kung nakarayin nga po. May bukid na na si Mari. Ni Ribaura. Basta po ibigoko. Yara! Sabay nang inakangaray noon titiyan. Yung warinig kayo, hindi ko muna pa ito ay yun. Ito ay pera narinig. Paitiya ka din may uman. Yan ka na si Man. Kaya po si Wonke. Anda yun naroon na. Ano ba yakawa titiya rin pirotan? Wata titiya yun. Yan ang hindi kamera ka po. Shhh. Ay ka nga damen na sina. Basta po no. Yakan na sina titiya ni Mani Ari. Panihan nyo ko na tiyak ko na ninyaw. Tiniday mo ay minatiyin. Ako niya sila na katabi. Tuwa ka na si Mani Bangkay. Iya ka na may ilan naroon. Auring ang ganda. Pangyakim na katabi niya kinariday na. Siya na tiyak. Taraya na su. Kuriya ni pun na kon day. Pako na kinis kanuan te period dawan na dawan.
Na kuna kaya payongan ni pasal kora kisua. Kaya kina wotan pariane pun kora-koran nama konan tatani. Eyang, mayang kan meme gay. Kuwak, pati ba yan ang kakawak? Kung nasijangwam day, ibukin ka ba yan na kung tayo kanar. Takay, ani ako siya na Ribaura. Taratina kayo na ko na ko. Kayo kuwa. O taratina. Ay na nang kwando ko wari si Mugina. Yara. Saan nilang bun yan. Sukod na raw si Kinta nga na tayo ni Mugi. Yara. Ngayon. Pwede Ribaura ko riyan tsaka-tsaka na ibuki. Patay na tsaka-tsaka na imuha. Paano tataray ko at yay kay. Wari ki ba tibiyan na yan kwa ka kan tiray gay. Nak, ano kung dia tayo na nindiri, o ngayon yung ginanduro ako sinando ba, mayroon ko na nandiri. Yan. Yan mo ng quality. Nak. Ano mo daramanan ni Ribaura? Ya, wala kira na ya bikuko man. Ipura jepen di bebe kan na ini. Ay pintangira tanya na mesina na wana utu Roma. Sino? Yabanangay ko na utaw. Yaro hirin kita nang dakapure. Yabanang kami kami. Kaya kinasiw. Tayo-tayo kiniya taan paransiw. Ay pun naroyo na taan. Tibebe kantang nagkunani pun mana ya business. Nakuna pun kayak, pakuna pun to kanikan. Kuna kayak kinam day. Payong ande kaya mapur. Ako na kuna ni puto ka nasin na yaron na iputo kayo. Ipawadan punto nagtakakagati na sa'yo. Mas kahit ang wala nun sinana, mayroon pala na nun na mayroon. May punto kaya. Inanon na natin ito nagtakakag. Nagtinawawat. Sa upuas na nayo. Sa upoy. Iwagin ako dipong. Matitay. O wag iya pa, iyanong ko titay. Ano yan namaragiyay, tinasyayo. Kinangbong. Tumoyo matap. Mira. Ay, tiup tanari. Puri kapenya Roy. Ay, garoy ye. Kumain na sila ng nene. Kara-kara ba siya di banyo? Ako kagiyan ko kiniya. Ano kita po na ito? Masila na kumain ko siya. Nasiw. Kawayo nasiw. Kanang nimerurong Roy. Sinaw, yara na nasuwayo, paten Ruiz. Yawakin ako tipong makaluan. Awak ya pa, yan ka na scholarship na Ribaura. O yan ako na USP Fiji. Mintin mo tinidig. O yok mena degree. Andi ka na magunin jobs. Nanda na buto ka sila na. O yato ka ni kayo na Ribaura. Ingyan ka kanikuha giluya kain na nakawa. Meron ng day. O punta na sa day. O tama na, ani iyak ka ni buto ka day na. O wala. Sa upo mo ayo. Ubuya. Ayya. Arakam tadi nga, ito pa, ada kasi pa kami, ikaw mo kakawag, may nunod na kasi sa iyo. O kampa sidikin na pandamitay, anong rani. Parang tayo